Sila Ate Margie oh, dumating. Galing ka Kuya sa Bong. papalitan ng ano? Tulong. Ah, yan, Kuya Bong. Lumin si Ate Margie. Parang ikaw din. Parehas kayo. May dalang cook tsaka tinapay. Ate Margie, blooming ka. Oh? Ganda mo. Oo nga, ano ba? Hindi nga, yung totoo. Walang biro. Oh? Oo, walang biro. Nakakatawa lang ako sa iyo, Tin. Hindi, walang biro. Blooming ka kayo, Ate Margie. Ano ba yung Kuya Jason? Agree ka ba nun? Oo nga, parang oo nga. Blooming nga. Love naman ito. Hindi napansin mo. Oo nga, oo nga. Diba? O, kami nga napansin namin. Napag-tripan talaga. Anong ate? Parang bumata, no? Oo. Bumata. Ate Margie, ano sabon mo? Ikaw ka dyan. Bumata. Anong sabon mo? Wala, safeguard lang. Saka yung ano. Ay, Kuji. Gamit ni Mary. Kakatabong din. Mani ni Ate Margie. Masarap ang mani mo, Ate Margie? Pero si Kuya Ate Margie, masarap ang mani mo? Amo. Sige nga, kuya. Kuha ko. Ano yun? Parang may napapansin ako sa'yo. Ano? Parang medyo lobo yung ano, ganito mo. Ikaw? Oo, si liig mo. Ano yan? Ano yung glitter? Sis. Sis? Oh, dati, sabi nila glitter. Oo. Tapos, yun kasi Oo, napapansin ko talaga. may Parang lahi, lobo yung ganito mo. may lahi kasi yung ano, nasa ano namin, Oo. dyan namin yung glitter. Oo. Pa-check up mo na. Part ni Papa. Tapos, yun, yung lola niya. Tapos, yun, napansin ni Mama na parang malaki daw. Inagapan niya. Pinag-ano niya, nagpa-hospital niya ako. Nagpa-test ng dugo, nagpa-test dito, tapos nagpa-test, scan, ano ba yun? Ultrasound. Ultrasound, liig. Tapos, yun, sabi ng doktor, wala aman. Tapos, yun nung nagpa-check up kami sa Libon, sabi ng doktor doon, tinanong ako, pandemic yun dati, pandemic pa yun. Tinanong ako kung may sira daw ako ng ngipin. Sabi ko, meron po madami. Tapos sabi niya na, cause daw yun, parang nagkakasis daw ako dito kasi madami kong sirang ngipin. Tapos after nun, yun, iba-iba, yung isa Tay. pinagpa, bunot ko. Hindi, yung barkada ko nga. Kaya sis daw yan. Barkada ko nga, ano. Wala naman ganyan. Tapos nung nag-apply siya ng sundalo, saka na pag medical doon, nakita na mayroon siyang ano. Tapos, Glitter talaga. Pag sa ibang hospital, hindi. pero hindi ko alam kung may glitter talaga ako. Pero sabi ng isang doktor, wala. I-try mo sa iba. Butog talaga. Asawa ko no, mayroon yan, Oo. ano, Glitter. yung naglaki-laki na din. Oo. Mahirap yan abang ano pa. Pero, Oo. nagamot din yun, natanggal. Alin tayo. Tapos bawal kanya mag ano, yung mga mabigat-bigat. Kasi sabi nila meron talaga. Ako nung tayo- Kaya bawal ako uminom ng Maliit kape. pati Derek dito. Ano, mabigat pa. Nakita na sa labas. Tapos yung kinakain lang yung parang ano sa ano, yung sa dagat. Tinuruan lang ako Ano ng ayun? ano, yung talbot na Asin. Green. ano Sa yung dagat. laka. Yung halamang dagat. Tapos may Ayun, luya. yung mga bilog-bilog. Yung sa akin, Yung ano, luya, yung sa misis ko tagtarin mo, dati, itapal mo di, doon. medyo malaki-laki. Pero hindi ko Parang alam kung nahalata ano na. wala. Ayan. Oo, ako nga alata dito. Sinipsip ko lang na sinipsip na nawala eh. Mali na yung kwento ni tatay. Sinipsip yung liig. Wala. Ayos yung joke mo tayo. Ay, seryoso yung pinag-uusapan namin. Yun pala yung gamot nun. Ako, Sipsipin yung liig. tingin mo, Sipsipin pala yung liig. Aswang. pwede mo na bulo. Kung hindi ko iniipan, mapuno ko ng bula. Amo ay. Sarap baga. Sip-sip lang yan sa liig. May natin mo. Ayun, siyempre salamat sa ano, dala ni Ate Margie. Na. Margie, thank you. Na ano. Diretso kasi kami na. Amo ay. Si Ate Jenny nga. Ako may Pinapatuloy ako dun sa bahay nila. Wala naman pala.
Ay, wala. Tinamahan si Badit nagninang daw. Masuli. Masuli. Oh. Sabi ko diretso na kami sa ano. Sa site muna. Kuya ni sa to. Ah, si Kuya Nuli. Sato ah. Ay, ano yun niya? Ayan. Sato. Kawayan. Dadaan din. Yan, tinapay ah. Punta sila Ate Jenny. Oo. Salamat ka kaya Margie. Pangalawa. Paano naman pa yun? Thank you. Ha? Pinalitan Ay, namin kayo. wala pa Ang pala. Iniwanan doon. Si Margie nga sana kita. Ganun sana. Sabi ko nga pwede pa naman sa likod kasi nakaabot nga dyan nung San mga par, magandang hapon na kasi to. Yan. Tulong tayong gumawa kay Arnin ng forma. Gagamitin namin dun sa taas doon. Yan. At yun, sa nagtatanong kung anong relo, kung ano yung gamit ko na relo. Ano po ito? Libre to dito sa, ano, kasama to. Itong relo na ito ginagamit ko, kasama siya doon sa cellphone na kinuha ko na hulugan. Opo. Kinuha ko po ng hulugan yung cellphone. Kasama siya. Maganda siya. hindi na yan makakabit. Oo nga, ano na? Hinog ka dyan sa taas. Ano? Mamaya. Ilan yung nandun? 216. Ha? 216. 216. Dalawa. 216. Ano? Ada mo na, magkasakog na di. Ipot mo nun. Yara kung di kita magsagyo. Nakaharap kan. 220 nga ni. Pabutlan. 227. Yan ha. Putlan ka. $216. $216. $216. Pako. Tadi siya 216 na. Amo na yan. Tsaka tingurol.
Ay, naku. Kasi mga pako. Nagkita. Mga ano yung medya? Ang sarap ka bukan. Hindi ko na ka. At kasadad to, amupad to. Ano?
Bakan libo. Tago. Si Kuya Bong, nagbistay. Pawisan. Oo. Kanina nagbibistay yung papa ni ni Chinchin. Kaso umuwi na sila. At may gagawin daw. May nabistay ni Papa Chinchin doon. Mga nakasako na. Sa tingin sa pagkarana pa perno. Da. Adto, tanda ko to. Nakabalik na to sa adi. Ha? Nakabalik ka to sa adi. Wala orang motor. So kana ko amo siton. Takwad to. Pinadala sa tricycle. Binabaan na tatay. Tapos nakabalik sa adi. Nasaan mo lang maswang. Doon yan kakabit sa pinag-anilyuan kanina. Doon. At baka bukas makapagbuhos. Biga. Yan sa taas sa terrace.